Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga kapwa sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Idol to go! Of Inday! Maminaw sa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. Every morning, I listen to your program, Sagdat of Your Life. Bago ko moadto sa kong trabahoan. Usually going to my workshop. Yun, Yuli. Bago. Bago ko maadto sa ako ang kitarabuan na shop o samang ka. Nabubo na sad ka? Sa katawanan ka o nakasabot ka ng pang-storya? Saman. Tawagan na lagog Richel. Just call me Richel. Atong high school ug college, membro ko sa karate class. When I was a high school student, I'm a member of the Karate Kid. Karate kid. Karate siya. School na sa karate. High school naman ako nagabugo na. Nagabugo naman kayo. Noon sa naman kayo. Sayang mong iskilahan ba? Sayang kayo ba? Pag-graduate ako college. Graduating ang high school college. Nagtrabaho ko isip checker sa Bandalan. I work at Saksawar as a checker. There's a lot of chicks. Dangang nanguyab nga seaman kanako. Many sailors and seaweeds and sea lion to yes, that's true. Lisod na. Ang matiimbida. Pati sikyo sa pantalan nanguyab sa kuha. Yes, even security guard La Bandera. He approached me and yes, and what? I-open mo ng mic day. Hurting me and Ecolan. Hall of Justice. There's a lot of court. Pati among driver nanguyab sa kuha. Yes.
Even our driver, Alcat, is skirting me also. Apan, ang akong kasing-kasing dito nahulog kay Dante. But my heart is going on. It's falling down. It's falling down to Dante. Usan sa kapulis, Dante is the man on uniform. usan sa ka PO2. Dante is a PO2. Yun na pa di idol ang daig. Excuse me. Balik ta. Dili nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the story of the stagnant of my life. Maglakot to kayo, maglito ko kong ginawa, girl. Tama, ginapayat. Ginapayat, panibangan nga dalawan mo ikaw. Ay, maginanayin. Hindi mo pangalan ka, kay Bulats kayo, yin-yin. Ikaw mo na pangalan lang. Ang chin-chin. Ana. Uy, na si Richel, oh, may paniginiwang kayo. Si Richel, dahil maginagkamot, oy. Asa na siguro na siyang simento. Ang sa inyo ninyo, ha? Ang sa inyo ninyo. Parang bakong tabaron. Uy, Mabesa! Guwapa kayo na karoon na medyo mapula kay Kagle. Pauman! Gusto na, sweeties na? Ay, wala na. Ay, na. Ikaw ko nagkwento, practice ng karate. Ay, lagot kayo rin yung kayo kiniskarga ni Barkuhan eh. Masa rin Barkuhan nga naman ay kating. Hindi po kita pa kanilang kapitan, oh. Tapos naman yung barko, Kap. Ano may kating? Sa inyong lalisan. Hi, Kap! Oy, wala ko ngayong utalo mo nga na kating. Di na, oy, mga ano yung dili na wala basnig na. Antok na dagang antina! Dagang kay dahil ko! Wala kita nga nagagay pagpayay ka, brief ka. Ayaw ko, oy, Richel. Ay, Kap. Kap, lahat lagi mong pananawan sa mag-pedal-pedal si Richel, Kap! Kailangan mo ko kayo ko. Kailangan kayo ko magtanaw ni Richel sa mag-pedal kay para ko kapaig. Kapaig na walay pedal. Hala, oy, Kap! Wag ako ka nag-improve sa Richel, Kap, Kap! Kap, ay, Kap! Pinako naman ang mata niyo mo, Kap, oy! Kap, sa tanan na, kapitan sa barko no, ikaw rin mo na ilan na pinakapobre! Ay, ikaw mamalain ang kapitan, ana, oy, ikaw! Sa pinakaya ng kapitan ako nakitang ka pa, ikaw rin pati daong, Kap! Ana mo. Richel, pwede naman doon sa kantina. Sure, Kap. Ito tama istoryahan, ay? Oo, di tayo rin kayo. Murag lain magainig mga nistoryahan ng mga amiga. Sos, baka na nakagturon ng Diyos! May pwede mo upan! Sige kayo na. Nakakwarta magugunan ka naman kayo. Nakukitaguan diya nga 5 kasakong simento. Tara kayo. Nahali naman ko. Magbaan yung kakapitana ka! Wako na dungog mo. Uy, payat! Saan kakapitana kayo? Wala ko sa short, oh? Kung manguyap lang kang kapitan payat, baby! Sugto na mo tong DJ na uyap din mo! Asa ko na to? Basta! Tara na, oy! Ay, kailan ko!
Abi ni mo, Rachel. Kung sugto lang mo ni mo, Rachel, papanon ka na ako. Papanon ka na ako bisag asa may mga to. Ha? Bisag asa may mga to. Kuwata kang Simansbok. Kaya mga ilaga niya sa mga barkong nga nanggan. Nanay mga Simansbok na. Grabe na kakat. Uy, mga mugoy mo ilaw ka. Kaya ba ang mga ukok na mo diha? Nanay mga Simansbok na. Bebe, oh. Naiban o, ganipuding o. Sinsya na ka. Gusto ka magkaroon ni bagong kwan? Pan? Gusto ka magkaroon ni bagong pan? Pasasantalan ko ni gibuhat. Kani pan burikan to. Nga. Oh, kaya pala ko. Ikaw, taruhan eh. Okay. Anak ka, malumpag ka niya yun. Ay, bastos ha, kaya Ay, hindi ko na ko may huwitan, ko may masugo. Sa ka, pungkol. Sa ka, ha? Ay, pwede ko punggol ha, sa punggol ko. Kaya ka na, bahala ka niya. Ay, ako ninyo kuan na ha, kasi katuo mo, kahit mag-iug kamot. Hi, life ko. Highlight ko. Malagay lang hindi ka na live ko. Hindi yung uwihan ang live ko Life pa. ko, at least talagsaon pa ni, di pa ni, sundugo naman po ni sa uban, di ba nung una na to. Hindi kita makaon life ko. Ay, good Sa'yo lagi ka ulo, eh. Ay, manangid ko ni mo life ko ba? Ano naman, asa rin ka mato live ko. Birthday sa mga amigo si Alan ng gabi niya, nagluto siya ng spaghetti ug macaroni. Katong imong amigo nga driver. Oo, kato kay celebrate siya kay birthday niya. But, isa to yung sabay, puti man to. Ikaw live ko, ay jug ko, taga ay problema ha. Kay kabalo ba jug ko, kay labi ako nga ng alan, ha? Life ko, Kapag mag-ura ba yung nagabulag na si... Ayaw jug ko ba? ayun, istorya yun nga. Nag-GGB lang. Nag-GGB yan, ha? Ayun, ang istorya ko. Live ko, karuhag yung live ko. Ay, ako lagi maglagot live ko, tanawa lang. Life ko. Tanawa lang yun, kita ka ni. Pag-ura ba ako ng kita ka ni. Life ko, sa ba, relax. Dili man ko live Dili ko. lagi na, bisag- Sukra naman ko kayo nang ibuhat ko. Bisa pag nahitabo na sa mga amigo, katong isa na kong amigo, nagbulag na sila sa uyab singa. Ako ilabot, anak. Tanawa mo na mga nanak. Basta kita magbulag, okay? Live ko, tagtarong live ko, ha? Ayaw jud ko na. Life ko, mananghid ko daan nga birthday ko dito niya. Saan man lang ni, ikaw ba mo Asa balik ko sa'yo, di ka mo, kadlaw na yung duty. Oh, ito ko yabang. Ito ko, layo ba kayo ng kwan sa pantalan? Dakan maging mga bugoy di ha? Kaya na nimo, eh. Di ko ni mo ihatod, di ko ni mo Di, ihatod. kaya ni mo na sila, pero yato, di ka ni yung breakong ginis. Maruha ba? Bibigay sa tri. Wala sa kanang hapsa ko ba? Sa tanaw ni mo, liba kay ko. Ikaw ba? Ikaw gani, di ka mapansin kay busy kami na may operation, masukuro ka dayon. Ikaw John, ikaw po di hayaan naman ako. Alam, mangambing raman ko ni mo. Masamang ka. Ibig ko, makasako siya yung baril, be. Sige. Life ko. Ganun na. Ayun. Ulit ko dito, ha? Ihatod ko, ha? Lagi, hatod Patay dito. ka. That's what I said now. This is
Grabe lagi kayo sa una tong... Wala mo kung nagsabay dito. Sus, sa mga hambog sa katong bok, ako bok. Nagibok-bok na lang ako armas dire. Kita kaya ko armas, nagibok-bok na niya. Morgan bay! Amo, susana na kaagi ninyo dito ganin mi katungkuan. Kami nag-rescue dito sa bagyong Sindong. Dito sa Cagayan na ito. Ah, gira. Ba, ako ang gira gan. Kita ang gira sa sila nga. Kita ko sa bala pa daw sa pa kung gili kaya. Hindi na ko mag-isgal. Katong giilog na mo itong kapabubag ka sa una. Istoryahan pa ba nato? Istoryahan. Tao na gan. Chip. Ikaw, Chip. Ay ko hindi chip kay polis ko dito sa Kyo, ha? Basin. Bago na ba niya? Ikaw, piwan naman yapong katod karon. Bago ba na? At least polis gapon. Ako, espionay na ko. O siya may tawag niyo mo na general. Kanang mga... Saman ba? Polis sa superintendent, senyor sa superintendent, polis naman yan mo na. Nga nung mangangkon pa magkuhan na polis magyapon ko, bisag piyawan ko. Astila ni mo. Ako. Kino de la Rosa, o sana, polis na dyan. Polis. Pareho na mami, polis. Astila ni mo ako. Ako dyan, yung sablay ko. Sa una yun. Presyon mo sa kasa. Ay, kanang mga. Ano ba, presyon tuloy, matabig sabayan dan. Pilmiro. Bawal man ang inana mag-training. Ay, sige na, manganta na daki. Tila ninyo, ay good. May mga tatabi, bibi. Katong paborito ni mo, Brad. Asa to? Dagay mo kong paborito. Katungkaan ba? Maginoo pero medyo matay. Sige, tira. Pasada. Yeah, come on. Yeah. Sa manayabag naman ang gitara niya. Okay. Ayoko ninyo, kuha na, Brad. Kay... Mga bok, ayoko ninyo na, mga bok. Tagay sa distansya. Sige. Baby. This song is donated to you, my dear, and most especially to me. Yeah, come on. Isa pa. May practice ang tudlo ni mo, Brad. I started a cheer. We started to... Oh, thank you. Crying. Galing nga po kay Kabras. Isa ka diay. But I didn't see. Magawa din sa mga iya, Brad ba? That the chirp was on me. I started to cry. Welcome. Tukal na tukal. Galing ka sa inyo, Duha. Naman dahil sa una, yun ka na mag-hiram eh. Magdala gitara to kong kauban. Sus, pating nabihan ka daw. Asa naman to si Dante? Kanina ko ba? Kuha na lang yung gitaan nga dusi ka magpasolder sa pantalan. Huwag yun isolder ni aning-aning ay. Lagot ko ito nga ni Bandang, di ba? Ako, nanimahon na ba kung kuhan? Nanimahon na ba kung tahop dari sige kuhan? Mga page, ba't rin nga ipanchet na ko? Tawagan ako, Ben. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Ang gito makuntak. Uy, asam to ha na to? Gusto ko na dial din. Giot gud niya ba? Grabe ito ha na ni. Huwag ito na ko nauna nga. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Ay! Apaso na ko. Asam na ito'y bike ka mag-bike ko.
then she leaves for me. Said she leaves for me to say. Ako, Grabe, halay. Bakit? katong last ni kanta na ko sa bidyokihan dito, kanta ko larawan ko pas. Kikulata ko. Pas nang dabitan ako, walang nakita. Basta kita akong tangkogo. Ako lang tahunan, medyo ka-down dyan. Ansa? Ha? Baga tayo lang squat. Chip, baga lang chip. Yeah, come on. Yeah. One more time. Say I love you, I love you, I love you, I love you. Every corner of my... Hoy! Naaraday mo din ha? Diyan ka! Life ko. Ayaw ko din ang Life life ko. ko, ha? Namli ka dali. Ay! Apas lagi mong didang lagi ni mapat. Bok! Bok, ayun yung ganana, Bok. Init ka Sa, ikaw? Ha? SPO1 2X? Agay! Palat ka dalat! Agay na yun. Gusto ka. Kadukino na ka na. Hadukin! Hadouken! Isuga mo di mo bayanan ka. Kabalo ba? Lagoy-lagoy sa pagalan, Bert! Kabalo ba ka dili ganahan ng babayan? Chip, ayoko na. Sige, sa kura, Chip. Bakit labot? Isuga. Ay, laban na! Ha? Gipurits combo ko. Di po rin combo na ako ha. Kita ka na hotel. Salamat ako. Kita ka na hotel. Kanya magkukungan ng hangat. Indus lang na ko rin sa imong liyog ha. Hawa ka. Life ko. Gana, life ko. O saya yung pagkana. Dahil si Bata ko ba, madamay ko din naman. Si Bata lang dito ha. Kasi man ka, hindi mo ng pangalatao na. Ikaw, gusto ka pula tao. Nakakabalo ba ka naglurat akong mata rito? Ang lamok nito dagko na kayo wala nakalibangbang. Una ikaw kasi kinagaglalala. Okay. Agay! Agay yun! Ay, ikaw ka, alam mo na lang kita na dyan. Apil ka na. Daday ko hilungguha ka. Wako lang ako ng pulis mo. Ha? Wako lang ako ng pulis mo. Kabalo ka nga. Nag-school ako judo karate. Bago ka na. Tama na ba ito? Ay, kung siya oras, ha? Lang nangutan ako dulanday. Ganun ulay lalaki nga magdugay sa kuwa. Bantog na deke, nakahinumdum ko ako di gipangkulata. Sa may sipyat ako din kulatahon. Muna nung na nagbulag mi sa kong boyfriend nga si P.O. Dante. Ako lain na ba jug ko? Di ko madlok ano man ay pulis ka. Laay kayo. Walay tao ang imo kasing-kasing. Hadouken! Muna nga, sa sunod ako mauyab din na nakukulatahon.
Kailuoy kayo. Ato din hinalang. Nyasuat magtatampo. Rachel. Fast like a shot.